Example. Lalo siya kutsilyo. Tablay. May ligo-ligo. May ligo. Niligaw lang ako doon. 1, 2, 3, action. Bakit ka nandito? Anong ginagawa mo? Wala, nalilig ko siya. Wala akong ginagawa. Anak ko, hindi ako maririnig. Siya. Hindi mo ba? Hindi mo ba ako marinig? Hindi mo ba ako narinig? Hindi mo ba ako narinig? Nalilig. Naniligaw ako sa iyo. Ay, niligaw ako sa'yo. Ano ka namin? Diyan ka na, anak ko. Ano ka po? Ano dayon? Anak, Anak. Sige na. Niligaw ako sa'yo. Anak, mo yung buhok dul. Ay, paano. Para natin hapin na pure dul. Ibang hay, anak. Ngiting tagumpay. Okay na lang, katawa lang tayo isang katawa. Okay na siyang katawa. Lipa happy na dul. kung ano, naniligaw ako sa iyo, mana. Manliligaw. Manliligaw. 1, 2, 3, action. Hindi ba mo ako maririnig? Islam ba kayo? Ako. Hindi mo ba, anak? 1, 2, 3, action. Papasukin mo ba ako? Hindi. Pag-uuli na ako. 1, 2, 3, action. Papasukin mo ba ako? Hindi. Ang pag-uwi na lang ako. Sakit ka mo. Bruto kayo. Okay, isigit mo balik-balik sa tuya. Gigi. Papasukin mo ba ako? Hindi. Alimot na. Sige, yung luwarin sa luwarin ay. Atin mo ko rin. Sige, di na ko. Papasukin mo ba ako? Hindi. 1, 2, 3, action. Ikaw. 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 Di ka, isuga. Sweet ba? Ikaw. Ano gaya ra ikaw? Wala mo di tawa di gaya. Di na lang kanilun. Smile. 1. Ay, lagi. Ikaw. Gigi. Ano kay? Ikaw. Gigi. Gaya. Sakto. Ano ako anak nito. Uy nito. Gigi. Kaya? 1, 2, 3, action. Papasukin mo ba ako? Hindi. Pag-uuli na ako. Pag-uuli na ako. Tulo. 1, 2, 3, action. Puro production. Puro kamera. Ano lang? 1, 2, 3, action. Ay, ito na kanino. Okay, balik. 1, 2, 3, action.